So ngayong umaga, ang ating pag-aaralan ay from the book of Matthew, chapter 9, verse 35 hanggang 38. So kung meron kayong mga Bible, pakibuksan at sama-sama natin pag-aaralan ng salita ng Diyos. Okay? But before we go on, let's pray and ask the Lord to give us wisdom and understanding na maunawaan natin ang mensahe sa umaga ito. Lord God, salamat Panginoon sa umaga ito. Dalangin namin, Lord, na buksan niyo ang aming puso, ang aming isipan, na maunawaan namin, Panginoon, ang iyong salita. Dalangin ko, Panginoon, na kayo mag-usap sa bawat isa, and I pray that you empower me and anoint me so that I could preach your word clearly, Panginoon. Maunawaan nila, Panginoon. Manahan niyo po kami sa umaga ito sa aming pag-aaral. Ang lahat namin yan, dalangin sa tanging pangalan ni Jesus. Amen. Okay, so we are commanded to go and tell, no? Sabi sa ating Matthew chapter 28, 19, 20, go therefore, make disciples. In other words, go and tell the gospel to others. Our passage today will remind us of our field and the responsibility we have in harvesting by sharing our faith. Yun po yung ating pag-aaralan, yung mensahe natin ngayon, yung topic, yung passage na ating pag-aaralan, ay patungkol sa ating responsibilidad doon sa harvest. So, winning souls, winning disciples by sharing our faith. So, yun po yung ating tatalakayin ngayon. And if we are to see lives saved and won to Christ, titingnan natin ang buhay na niligtas ng Diyos at nadala natin sa Panginoon. We need to see the harvest as Jesus saw the harvest of His spiritual lost people dying and facing eternity without Christ. Titignan natin dapat kung paano tinignan ng Panginoon yung mga tao noon nung nandito siya sa lupa nag-minister. Dapat ganun din yung ating pananaw sa ating mga tao na nakapalibot sa ating ngayon. They are spiritually lost and they are dying. Unti-unti namamatay sila, isa-isa namamatay without Christ. Dapat ganun din ang pagtingin natin kung paano tinignan ng Panginoon yung mga tao noon. Yung ating passage sa Matthew chapter 9, verse 35 to 38, sabi nito, nilipot ni Jesus ang lahat ng mga lungsod at mga nayon at nagtuturo sa mga sinagoga ng mga Hudyo at ipinapahayag ang magandang balita ng kaharian. Pinagaling niya ang lahat ng uri ng sakit at karamdaman. Nang kanyang makita ang napakaraming tao, nahabag siya sa kanila kapagkat sila'y nababalisa at nakakaawa. Nagaya ng mga tupang walang pastol. Sinabi niya sa kanyang mga alagad, napakarami nang aanihin, subalit kakaunti ang mga manggagawa. Kaya idalangin ninyo sa Panginoon ng anihin na magsugo siya ng mga manggagawa sa kanyang aanihin. So yung sinasabi rito, makikita natin kung paano tinignan ng Panginoon yung mga tao na kanyang mini-minister noong siya nandito sa lupa. Kahit saan siya pumupunta, nagpapagaling ng mga lahat na may karamdaman, nagtuturo, no? Sa sinagoga. Balit kung nakita niya yung crowd, ano nakita niya? Nahabag siya. Nahabag. Sapagkat nababalisa at nakakaawa. Nagaya ng mga tupang walang pastor. At tinignan niya, napakarami. The harvest is plentiful. So how did Jesus see the harvest? Ito yung ating iisa-isahin ngayong umaga, ang ating pag-aaralan. The harvest is precious. Verse 36, ano sinasabi nun? Not only the harvest was enormous, hindi lamang napakarami ng harvest, but those people brought tears to His eyes. Yung nakita ni Jesus, yung napakarami ng mga tao, naiyak siya. No? Naluluha-luha. Dahil yung mga tao na yun ay napakahalaga sa Kanya. Verse 36, and when He saw the crowd, He had compassion for them
Nung nakita niya napakaraming tao, nakaramdam siya ng compassion. Ano ba yung compassion? Tingnan natin ang ibig sabihin ng compassion. Ano yung word meaning ng compassion? Compassion is the strongest word for pity. Pinakamatindi ng salita patungkol sa pity, ibig sabihin awa. No? Tinignan ko po, na-research ko yan sa internet. Kanina madaling araw. Ang ibig sabihin ng compassion ay awa. Pinakamatindi na naramdaman mong awa. It describes the love that moves a person to cry for others. Pag yung kaibigan mo mayroong nararanasan na hindi maganda sa kanyang buhay at ikaw ay napaiyak, it's because you have a compassion towards him or towards your friend. So dito sa passage, sabi niya nung nakita ni Jesus yung napakaraming tao, nagkaroon siya ng compassion. Jesus' heart grieved over every soul. Yung puso ni Jesus parang dinudurog sa bawat isang kaluluwa. Kasama na tayo dito. Pangalawa, God grieves because those who die without Christ never know how much He loved them. Yun po pinakamasaklap na yung mga tao unti-unti, isa-isa namamatay na hindi nila nalaman, hindi nila naranasan kung gaano sila kamahal ni Jesus. And we are blessed. Bakit? Naranasan natin. Nakilala tayo sa Panginoon. Ini-enjoy natin yung pagmamahal sa atin ng ating Panginoon. But for those people who died without Christ, talagang grabe. Yung puso ni Jesus, yung time na yun, nakikita niya, itong mga tao na to na imbis na malampalataya sa Kanya, no? Alam niya kung saan patutungo yung mga tao na yun. When time come, mamamatay sila without knowing it, without experiencing His love for them. Kaya yung puso niya nag-grieve, nalulungkot, kasi alam niya, hindi man lang nila naranasan yung pagmamahal. And we are blessed. Tayo na mayroong relationship sa Panginoon, we experience His love for us. Number 2, makita natin dito kung paano tinignan ng Panginoong Jesus yung mga tao, not only that they are precious, napakahalaga sila sa Panginoong Jesus, napakahalaga tayo sa Panginoong Jesus. And number 2, tinitignan ng Panginoon yung harvest as perplexed. Ano ba yung perplexed? Perplexed means puzzled and confused. Nalilito sila. Ang tingin ni Jesus, kawawa naman itong mga tao na to. Napakahalaga sila sa akin, hindi nila nalaman, namamatay na lang sila, hindi nila na-experience yung tunay na pagpapalo sa kanila. And not only that, sila ay mga litong-lito, sila ay puzzle, no? Yung mga tao puzzle, hindi mo alam kung ano yung gagawin mo. Hindi mo alam kung ano yung priority mo sa buhay. Confused. Yun ang ibig sabihin ng perplex na word. Because they were harassed and helpless like sheep without shepherd, sabi niya. Verse 36. Ano sinasabi dun sa 36? Para daw silang mga tupang ligaw. Diba yung Papuri song, merong kantang tupang ligaw. At previously, itong mga nakaraang linggo, pinag-aralan natin yung sheep, the characteristics of the sheep and the shepherd. So nakita ni Jesus, din yung mga tao sila ay harass. Parang, ano pang harass sa Tagalog? Alam nyo? Hindi nyo rin alam, kagaya ko? Hindi naman kayo Bisaya eh. Bakit hindi nyo alam? Parang lahat, pinipersecute sila, lahat ay yung ginagawa para sa kanila ay hindi nakakatulong. They are helpless. Wala silang pag-asa. No? Hindi sila natutulungan. Like sheep without shepherd. Alam niyo yung tupa na walang pastol. Tupang ligaw. They were defeated in life. Sila'y talunan. Yung kanilang pamumuhay kahit anong paraan sa kanilang buhay, sila'y talunan parati.
They were liberated. Ito yung paningin ng Diyos sa mga tao na nakapalibot sa Kanya. Imagine mo, kahit saan si Jesus pumunta, sunod na sunod itong crowd. The multitudes. Sunod na sunod. Bakit? Dahil mayroong makukuha sa Kanya, nagpapagaling siya ng mga karamdaman. Pero alam ni Jesus na itong mga tao na ito hindi naniniwala na siya yung Messiah. Alam ni Jesus na yung mga tao na ito ay isa-isa mamamatay na hindi nila naranasan ang Kanyang pagmamahal. Talunan sila para sila mga tupa, ligaw. People without hope. Mga tao na walang pag-asa. Meron tayong pag-asa. Sabihin mo sa katabi mo, meron kang pag-asa. Meron kang pag-asa. Ano man yung struggle mo ngayon, ano man yung problema mo, ano man yung nararanasan mo sa buhay ngayon, sa tingin mo wala kang pag-asa, the good news is that you have hope. Wala kang trabaho, may pag-asa ka. Magkakaroon ka ng trabaho, maghanap ka. Manalangin ka. So people without hope sa tingin ni Jesus, yung mga crowd na yun, without meaning, walang kabuluhan, walang kahulugan ang buhay nila. Without reason for living. Walang dahilan, walang sapat na dahilan para sila ay manatili, mabuhay. Oh, kawawa talaga. Ang tingin ni Jesus dun sa crowd. Like sheep without a shepherd. Para sila mga tupang walang pastor. Sheep are dumb. Naalala niyo yung pinag-aralan natin? Bubu. Stupid yung sheep. Kahit na alam niya na dangerous yun, nandun na siya sa tabi ng bangin, doon pa rin siya naglalakad. Dahil nga siya ay bubu. Hanggang minsan, mahuhulog na lang siya doon sa bangin. Yun ang tupa na walang nagpapastor. If a guide or a leader does not exist, kung walang leader, walang nagpapastor sa kanya, walang nag-guide, ano mangyari dun sa tupa? They will simply wander, naliligaw na lang ng landas and destroy themselves. Nalalagay ang buhay nila sa alanganin. Number 3, the harvest is plentiful. Verse 37, ano sinasabi ron? The harvest is plentiful, but the laborers are few. Napakadami ng aanihin, subalit yung mag-aani ay kukunti. Kaya nga po titignan mo yung ratio. Dito na lang sa atin. Ilan tayo dito? Sabihin mo mag-average tayo ng 50. Ilan dito ang mayroong desire mag-pastor? Siguro wala. Wala. Si PJ, baka tawagin ng Panginoon niya mag-pastor. Who knows? The harvest is plentiful. Napakadaming tao. Subalit yung worker ay kukunti. But the laborers are few. Napakadami. Sa loob na lang ng isang tahanan, minsan isa lang ang Kristiyano. Ilang kayo sa loob ng tahanan niyo? Sa isang community, ilan lang yung Kristiyano? Ang dami mong kapitbahay. Kukunti yung worker. Kaya ano sabi ni Jesus? Ask the Lord of the harvest, therefore, to send out workers into His harvest field. Sabi ni Jesus sa kanyang mga disciple, napakalawak ng anihin, subalit kukunti lang kayo na aani. So, himingi kayo doon sa Lord of the harvest, sa Panginoon, sa Diyos Ama, na magpadala siya ng mga worker. Because the harvest is plentiful. The world is big. Napakalaki ng mundo. Yeah? The crowd is so huge. Napakalaki ng crowd. Yung mga tao napakarami. The number of spiritual lost and dying people is overwhelming.
Araw-araw, bawat segundo merong namamatay. At ilang porsyento lang doon sa mga namamatay ang nakakilala sa Panginoon. They are dying. Every single. Yes, meron din nanganganak, nabubuhay. But those who are dying without Christ, napakarami po. Kaya sabi ng Panginoon, naming aanihin, marami kayong sisira ng gospel, subalit ilan lang sa inyo yung gagawa. The world population was estimated have reached 7,500,000,000 as of April 24, 2017. Ni-research ko kanina, madaling araw. Ganyan na kadami yung population ng mundo. 7,500,000,000. Tama ba yun? Pagpasa yan sa dami ng numbers. Ganyan kalaki. Kaya pakita natin, no? Hindi nyo makikita dyan. Yung Philippines ay nasa 1.4% ng buong population ng mundo. Kung titignan natin, yung China ang number 1. Next ay India, US, no? Indonesia. Pero tayo 1.4. Ang dami na nga natin na population. Out of that, 1.4, ilan lang ang mga mananampalataya dito sa Pilipinas. So therefore, there is a sense of urgency to bring in the harvest. Kaya nga po, makukulitan man kayo kay pastor, no? Sa pakikinig, ang challenges na binibigay ko sa inyo Sunday after Sunday to work in the harvest field. Kailangan natin ibahagi ang salita ng Diyos. Because the harvest is plentiful. Subalit ilan lang yung kumikilos sa atin. And there is urgency. Kung baga kailangan na hindi na pwede pag-antayin. Ay, saka na ako mag-share ng gospel. No? Yung kaibigan ko, next week ko na lang siya isasira ng gospel. Pagpunta mo doon, pagdating mo sa bahay nila, nagulat ka, bakit may tolda sa labas? No? Bakit maraming naglalaro ng bingo at sugal? Nagulat ka na lang o bigla ka. Yung kaibigan mo sabi mo next week mo sisira ng gospel, nung nakahimlay na pala. It's too late. Kaya, merong urgency. Kailangan na hindi natin pwede pag-antayin. Kasi alam mo, yung mga palay, pag ready for harvest yan, hindi mo pwede, ay, saka na lang, hindi mo alam kailan magkaroon ng undoy ulit. Bigla nagkaroon ng baha, kawawa yung palay mo. Or pag hindi mo yan in-harvest agad, ano mangyayari doon? Malalaglag lang sa lupa, mahirap ng pulutin. Kung hindi ka mag-share ka agad, ano mangyayari doon? Yung tao na yun ay dying without Christ, never experienced the love of Christ. At yun ay kaibigan mo, BFF mo pa. Diba? Ano mangyari sa iyo? Or mister mo, or misis mo, or anak mo. Hindi po natin pwede pag-antayin yung paggagawa, yung pag-harvest, because the harvest is plentiful. Kukunti lang tayo ng manggagawa. Therefore, Psalm 38, therefore, pray earnestly to the Lord of the harvest. Pray tayo. Pray for the Lord of the harvest to send out workers into His harvest. Manalangin tayo, Lord. At yan parati ang prayer ko. Lord, magpadala ka pa dito ng mga makakatulong namin sa gawain na ito para maibahagyan yung salita. At maybe yun din ang panalangin ng bawat isa sa inyo. But I want to challenge you, baguhin natin, i-revise natin yung ating prayer. Instead of saying, Lord, please send more workers. Sabihin ko, Lord, send me to do the harvest. Pray tayo na, Lord, magpadala ka, pero ikaw, ayaw mo may padala eh. Ayaw mo gumawa. That's unfair. No, sabi ng Lord, papadala ko, ikaw nga, hindi nga gumagalaw dyan eh. Di mo ba? Sabi niya sa kanya mga disciple, manalangin kayo doon sa Lord of the harvest, sa Panginoon, na magpadala siya ng mga workers. And that's true, we need to pray. But I challenge you, pray that the Lord will send you.
as He sent more workers, kasama ka doon na maggagawa ng harvest. Paano natin tinitignan yung harvest field? How do you see the harvest? Paano mo tinitignan? Kung si Jesus ay ganun yung kanyang pananaw, ganun ang kanyang tingin doon sa mga tao na nakapalibot sa kanya habang siya nagbi-minister, dahil alam niya na unti-unti namamatay sila na hindi niya naranasan yung pag-ibig ng Diyos. For us, for you, how do you see the harvest? Paano mo tinitignan yung kapitbahay mo na merong cancer? Alam mo, someday, mababalitaan mo na lang, kukunin na siya ni Lord. Hindi ka man lang nakapag-share. Or yung kamag-anak, paano mo siya titignan? Do you see them like how Jesus saw them? Yung pananaw mo ba sa kanila, yung mga kaibigan natin na hindi Kristiyano, kagaya ng pananaw ni Jesus? Kung paano ni Jesus tinignan yung mga tao kapaligid sa kanya, ganun din ba yung tinitignan natin yung mga kapitbahay natin? Ano sila? Precious ba sila? Mahalaga ba sila? Yung anak mo, mahalaga ba sa'yo? Yung asawa mo, mahalaga sa'yo? Yung mga kamag-anak mo, mahalaga sa'yo? Kapitbahay mo, mahalaga ba sa'yo? Ganun tinignan ni Jesus yung mga tao na yun. Kung ganun sila ka-precious sa'yo, you have to do your part. You have to do your part. Pangalawa, they are perplexed. Sila ba ay puzzled? Sila ba ay litong-lito? Nakikita mo na puno ng problema. Mag-asawa, away ng away, walang kagulo, walang katahimikan sa pamilya, nandong kapitbahay ka, naririnig mo, nag-aaway araw-araw, yung kapitbahay mo. Baka ikaw gamitin ng Lord. Dahil sila litong-lito. Tingnan natin na sila ay litong-lito, kawawa itong kapitbahay ko, kawawa naman itong kamag-anak ko, or kaibigan ko. Number 3, tingnan mo nakapalibot sa iyo. Ilan yung kapitbahay mo dyan na nakakilala sa Panginoon? Huwag na tayo lumayo, doon na lang sa loob ng tahanan mo. Ilan yung hindi nakakilala sa Panginoon sa loob ng tahanan mo? Titignan mo pa yung palabas. No? Palayo ng palayo sa lugar mo. Natatanaw mo. The harvest is plentiful. Napakarami pong mga taong hindi pa nakakilala sa Panginoon. Kaya ka dinala ng Lord kung saan ka man dinalang school, saan ka man dinalang trabaho, saan ka man dinalang community. It's because God sent you to do the harvest. Ikaw yung pinadala ng Panginoon doon. So I hope your heart will be encouraged to make a difference. Ito yung prayer ko sa bawat isa sa atin dito sa SBCF. Na kahit simpleng pamamaraan, meron tayong magagawa. Merong isang bata, naglalakad siya sa beach at nakita niya doon sa seashore, sa tabi ng dagat, napakadaming starfish. So habang nagliliwanag, yung sikat ng araw, pinupulot ng bata yung starfish na yun, isa-isa sa dami na nakahilira, na doon sa buhangin dahil inagos ng alon. So habang hindi pa sumisikat yung liwanag talaga, hindi pa gaano mainit, unti-unti, hindi isa-isa ng bata, kinukuha yung starfish at pinahagis ulit sa dagat. At dumating yung isang mama, sabi niya, ano yung pinagagawa mo dyan? Sabi niya, binabalik ko yung starfish na ito doon sa dagat. Kasi pag sumikat yung araw, mamamatay sila. Mamamatay sila, hindi nila kakayanin yung sikat ng araw. Kaya unti-unti, habang hindi pa masikat at mainit masyado, binabalik ko sila doon kung saan sila nararapat. Unti-unti, yung bata nakapag-isip nun. Sabi ng matanda, wala rin silbi yung magagawa mo dyan. Kung kunti lang yung pwede mo ihagis, magliliwanag, mainit na, hindi mo na makukuha yung iba. Sabi ng bata, but I wish I could do more. Sabi ng bata, kahit sa ganito, at least, I can make the difference sa buhay ng starfish na ito na aking naihagis doon, balik sa dagat. Kasi kung hindi, mamamatay yan. Yes, maraming starfish mamamatay yan dahil ito lang yung kakayanin ko. But at least, I can make the difference.
Di ba sampal doon sa matanda? Ikaw nga, malaki ka na. Hindi ka man lang dumampot isa at ibalik siya doon. Kung titignan natin yung ating mga nakapalibot sa atin, parang starfish. Nag-aantay lang ng sikat ng araw na mainit at mamamatay. Kung wala tayong gagawin, kahit isang starfish damputin at ibalik doon sa kanyang dapat kalalagyan, yung starfish na yan, yung kapitbahay mo na yan, mamamatay na hindi nakakilala sa Panginoon. You can make the difference. Huwag mo antahin yung ibang tao ang gagawa para sa iyo. Dahil ikaw ang pinadala ng Panginoon sa lugar mo. I hope you will be encouraged to make a difference. Kahit isa, makapagdala ka sa Panginoon. And I praise God na mayroon dito sa atin ilan nagdadala ng kaluluwa sa Panginoon. And then next Sunday, bibigyan natin siya ng paraan. Bibigyan natin siya, i-recognize natin yung effort niya to make disciples, to win souls and make disciples. And I hope na bawat isa sa atin ay gagawin natin to make a difference. When we begin to see people the way Jesus saw people, it makes all the difference. Kung babaguhin natin yung pananaw natin sa ating kaibigan, sa ating mga kapitbahay, sa ating mga mahal sa buhay na hindi nakakilala sa Panginoon, gayahin natin yung pananaw ni Jesus sa mga tao na kapalibot sa Kanya noon. Then, we will make the difference. When we see people as Jesus saw people, it will cause us to take responsibility. Responsibility to what? Kung titignan natin yung mga tao na nakapalibot sa atin, na alam natin someday, mamamatay sila na hindi nakakilala sa Panginoon, then, it will cause you to take that responsibility to pray, to care, and to share about Jesus. Huwag nating hayaan, titignan na lang natin sila. Huwag nating gayahin yung mama, titignan na lang niya na mauubos yung mga starfish doon sa seashore na mamamatay pagdating ng sikat ng araw. Wala ka man lang ginawa. Mabuti pa yung bata. You can make the difference. Take that responsibility to pray. I challenge you last month, kailangan natin ipanalangin, kailangan natin pakita yung pag-care, at kailangan natin ibahagi sa Kanya ang salita ng Diyos. Nasaan ka na ngayon? Doon sa tablo na yun. Baka pinag-pray mo siya nung araw lang na yun na sinulat mo yung Kanyang pangalan. Yung 87 na yun, na goal natin, ilan na ba yun nakakilala sa Panginoon doon? We need to pray, we need to care, and share the gospel of Jesus Christ. You can do more to make difference by bringing in the harvest of soul. Pwede ka gumawa. You can do more. Kung yung bata nagtsaga siya, lamputin, isa-isa yung starfish na yun. Pwede mo simulan. Isa-isa yung panalangin. Ipakita yung pag-care. Isa-isa, bahagi mo ang salita ng Diyos. Kung pisahan mo sa iyong mga mahal sa buhay, ilan na ba sila? Yes, kailangan natin sila ipanalangin. Yes, kailangan natin yung pag-care. But yung pag-care, yung panalangin, hindi makakaligtas sa ating mga sa buhay. Only sharing the Word of God. Maunawaan niya na siya'y makasalanan, balik mahal siya ng Diyos. Kagaya mo rin. Pinatawad at minahal ng Diyos. You can do more to make the difference by bringing in the harvest of souls. Bawat isa sa atin, mayroon tayong responsibilidad na ibahagi ang salita ng Diyos.